Huwebes, adagiti lames, anabaniitan ti asawa ti mapasangpet ni Agnes. Saan meten ti bangkay mismon ti asawa na, ti simmangpet iti pagtaenganda, kalpasan adaytoy ti nakuryente. Nabigbig ti biktima ani Loisel Tanseco, agtaw ento pat Apulo, ken residente ti Talugtog Dolores Abra. Istorya ni Agnes, rabi iti Lunes, idi nagtulag ti asawa na ken ti kaduan na, amapan agbaniit, ken nasapa anagaliwaksay, iti kabigatan na sakbay nga agturong daytoy, iti Balais Bridge, apagbaniitan na. Pupunta daw sa Karayan, ayun, mamingwit daw kasi parang wala na ring ulan. Kaya sabi niya siguro mababaw na yung tubig, pwede nang mamingwit eh. Tapos mayroon din siyang kachat nung gabi po, Lunes ng gabi na yung mga barkada niya. Nasabi magbaniit daw sila. Nagkayayahan. Nagkayayahan sila. Tapos yun na, nung pagkaumaga, ayun, nagmamadali rin siya. Siya pa nag-open ng namin, ng tindahan dyan sa baba. Tapos ako dito nag-asikaso pa rin, nagpakain ng baboy. Asikaso pa siya ng mga baka niya. Tapos nagbili pa, pumunta pa siya ng Lagangilang. Pinabili ko ng 2x2 kasi naubusan nga. Bumili rin siya, ang bilis niya. Tapos may pagdating niya, yun na. Talagang nagmamadali rin siya pumuntang Karayan. Yung ginawa niya kahapon, nilutuan niya kami ng pagkain ng mga bata dito sa bahay. Tapos dinalahan niya ako doon sa baba ng pagkain ko din. Tapos saka siya umalis. Kuna ni Chodoro, ti best friend ken kadwa ni Loisel anapan nagbaniit, alas 10 idi nagturong da, tinasao a lugar. Apaman anakadanon da iti baba ti Balais Bridge, inrugi da meten nga i-assemble dagiti pagbaniit da a fishing rod. Idi testing kuma ti biktima ti baniit na, ditan ana idagkat ti fishing rod na, iti live wire ti kuryente. Medyo 2 meters ti bout mi ngamin ma'am. 2 meters lang. Ta nagisigo kami ti baniit mi. Nagisigo isuna ta nalalaka ngamin guys maisigo di bagi na ta daril na. Kanya na nalalaka na. So ngayon muna isuna nakaisigo. Tapos di i-testing na nga umawam pala tirain na ma'am di pagyanan tilawin. Awam palaeng. Pakat. Uwan ma'am. Ipakwan na palaeng. Ipatilayo na dyan ti danom tayo testing na yung tunggal taon na siguro. I-floater na. Di ko an. Isumutan sa ti simmagidan na yun. Ipanangikas dyan na. Simmagid. Naisapgid ma'am na idagkat di murdong. Di man niit. Medyo patilayo na lang kasjay. Kasjay na lang kumataan na nga ito ngamin dyan yami. Kundi dyan ngamin ma'am. Dyan level dyan nga ito. Nga ito dyan ti ayami. Sa bumaba ang mga pagtugawam. Nga panagbaniit. Hampalabin mabaso na? Hampalang man. Da kami pala dyan nga ito ma'am. Nagisigsigo kami pala. Aga ti dog ti 5 meters ti fishing rod ti biktima, kanag nga to metin nasurok 2 katao ti kable ti live wire. Napatlubon ma'am. Napatlob. Di ko ang tinaray ko nga pan kinamakam. Nga pinadata. Kinita na pala mo dyan ima na. Wala lang nga rudon dyan kuryente ko na na. Kinita na pala mo dyan ima na ngam di padata kasta. Aguro ko mo. Medyo agbula dyan iwa na naglaguto. Dagos met ang nagparayat ni Chodoro, iti pada na ngagbanban niit. Intaray da ti biktima iti ospital, ngem na ideklara a dead on arrival. Yung kapatid niya po, yung kuya niya, pumunta doon sa akin. Sabi niya, yung asawa ko daw, nakuryente daw. Tapos dinala na dyan sa Dukam. Nire-revive na daw po. Tapos mamaya kunti, may isa pang dumating na lalaki. Sabi niya, wala na daw. Patay na daw talaga. Ayun, pero pumunta pa rin kami doon. Talagang pagdating namin, wala na talaga. Dito po sa kamay niya po, yung pinanghawak niya ng fishing rod niya, sugat yan, na ganunan siya. Tapos sa likod niya, mayroong mga nangitim. May mga sugat din. Tapos dito nabalatan. Nabalatan yung dito niya. Yan siguro dumaan yung kuryente. Nagsagaba ti biktima ti 3rd degree burn. The victim suffered cardiac arrest, ventricular fibrillation secondary to electrocution. Di ko main ko anak DJ pa naka-kuryente na. Pagragsakan ti biktima ti agbaniit, ken kuna ti pagayam na. Damo da iti agpwesto, DJ apaset ti waig ti barangay Balais Lagangilang.
Awan met tinarik na ni Agnes nga adama di ang mapasamak itilakay na. Ngem na istoryada kenkwana, asakbay ti pasamak, adda nakakita nga awan ti ulo ti asawa na. Ito yung mga nakakita sa kanya, yung ibang tao, ayun, may nakakita daw sa kanya na nung umaga na yun kahapon, wala daw siyang ulo. Parang wala siyang mukha, ganun. Kasi may inorderan ako ng kalamansi. Tapos doon dineliver sa store, siya yung nakatanggap doon. Tapos sabi ng babae na nag-deliver, sabi niya, bakit wala kang mukha pa? Bakit parang madilim yung mukha niya? Tapos sabi niya, nakangiti lang daw yung asawa ko. Sabi niya, mayroon Sabi niya, hindi ko makita yung mukha mo, sabi ng babae. Bakit parang wala kang ulo? Sabi niya ganun. Agtultuloy met ti palagip ti pulisya tapno sa anen ang maulit iti insidente. Please, agan na tayo, urayan tayo kumang malpas ti bagyo bago, assured nga all wires, all kwaket mayat pay bago tayo mapanag pamiit, mapan tayo ag kalap. Jessica Boreta, Balitang Solid North.